Ayaw mo ba ako makasama sa iisang bahay? Ha? Wala naman akong magagawa. Parang gulat na gulat ka. Ano bang kinakain nyo? Tipid yata kayo sa pagkain ah. Nakangayayat ka na? Pwede mo namang dagdagan yung binigay mo sa akin nung nakaraan. Yun ba yung asawa ni Brian? Ni walang alam sa mga gawaing bahay. Ako mare, siya nga pwede makahingi ng pera. Ikaw yung lalaki at ikaw pa yung naglilinis dito sa bahay? Buntis ka talaga, man? Ako maaga pa? Hindi biro ang magkaanak. Paano na yung mga binibigay nyo sa akin? Bigay po namin sa inyo ang inaalala nyo? Pag-isipan nyo mabuti. Magkakaapo na kayo sa akin. Basta. Di kayo pwede magkaanak. Oo, ma. Nandito na pala si Lovely. Hi tita, kamusta po kayo? Eto, mabuti naman. Kayong dalawa, kumain kayo na masustansya. Ano na, nandiyan na naman kayo sa plaza. O sige po, ma. Bukas po magpapadala na lang ako ng pera. Sige, anak. Ikaw, Brian, ha? Hindi ka nakikinig sa akin. Tingnan mo, lalo ka tuloy nangangayayat. Pag kinasal na kayo, dito na lang kayo tumira sa akin para malulutuan ko kayo ng mga gusto nyo. Opo, ma. Sige po. O siya, sige. Yung bilin ko, ha? Sige po, ma. Ingat po kayo. Oh, mahal, merienda ka muna. Salamat, mahal. Alam mo, mahal, ayos lang naman sa akin na kapag kinasal na tayo, doon tayo sa inyo titira. Sigurado ka ba, mahal? Hindi ka ba napipilitan dyan sa mga sinasabi mo? Hindi naman, mahal, kung yun yung gusto mo eh. Pero mas maganda pa rin kung may sarili tayong bahay, mahal. Para matuto tayo. Sige, mahal, kung yun yung gusto mo. Salamat, mahal ah. Wala yan. O sige. Ako nang bahalang magsasabi kay mama. Tara. Lagyan na natin tong binili mo. Sige. Ma! Nandito na po kami. Mabutit na padalaw kayo. Ano po, ma? Kumusta yung bagong kasal? Upo muna kayo. Okay naman po kami, ma. Madami po kami nadidiscover sa isa't isa. At nagtutulungan po kami. Nag-a-adjust pa po kami, ma. Madami pa po kaming dapat ayusin sa inuupahan naming bahay. Sige na, tara na muna sa loob para makapagpahinga kayo at makapagluto na rin ako ng pagkain nyo. Ang lilim dito, mahal. Presko pa. Presko talaga dito sa likod nila, mama. Oh, anak, masarap ba yung niluto kong sinigang? Opo, ma. Napakasarap po. Sa susunod po, ma. Ituro nyo kay Lovely yung paborito kong sinigang, ha. Hayaan mo, sa susunod, ipagluluto naman kita ng kare-kare. Talaga po, ma? Sige po, sa susunod na linggo, pagdalaw po namin. Talaga? Dadalawin niyo ulit ako sa linggo? Opo, ma. Napag-usapan na po namin yan ni Lovely. Di ba, mahal? Opo, ma. Para hindi naman po kayo nalulungkot dito. At nang malibang naman po kayo na may kausap. Maraming salamat naman kung ganun. Bakit kasi ayaw niyo pang tumira dito sa bahay para may nakakasama naman ako? Ma, dadalaw-dalawin na lang po namin kayo. Bakit, Iha? Ayaw mo ba ako makasama sa iisang bahay? Ha? Hindi po. Desisyon po namin parehas ni Brian na magkaroon ng sariling bahay. Para po matuto kami sa buhay. Totoo po yun, ma. Di ba po? Dadalaw-dalaw naman po kami dito. Kung yan ang gusto nyo, wala naman akong magagawa. Mahal. Oo. Ma, allowance niyo po pala. Naku anak, nakakahiya naman sa'yo.
Wala po yun, ma. Basta po para sa inyo. Salamat anak ha. Sige na, umalis na kayo. Baka mamaya gabihin pa kayo sa daan. Oo nga pala. Tara naman. Ma, alis na po kami. Mag-ingat po kayo dito ha. Sige. Sige po, ma. Ito man, namiss ko talaga to. Ako din. Hmm. Hmm. Teka lang, Mahal. Ako na. Kumain ka lang din. Sige. O anak, parang gulat na gulat ka. Mama, mana po. Ginagawa mo dito, ma? Di ka man lang nagsabi na pupunta ka. Bakit? Masama bang dalawin ko yung anak ko? Ma, kain po tayo. Ano bang kinakain nyo? Mukhang nagtitipid yata kayo sa pagkain Hindi naman po, ma. Namiss lang po namin kumain ng noodles. Di ba, Mahal? Opo, ma. Ang sarap nga po eh. Tara, kain po tayo. Baka naman hindi ka nakakain ng maayos, anak. Kung alam ko lang sana, edi pinagdala kita ng paborito mong ulam. Ma, hindi naman po. Okay lang po ako. Huwag po kayong mag-alala. Hayaan mo. Sa susunod, pagluluto kita ng paborito mo. Sinabi ko na kasi, nasa bahay na lang kayo tumira. Para naman naasikaso kita. Kita mo oh, nakangayayat ka na. Ma, ang gusto po namin, tumayo sa sarili namin mga paa. Ang mabuti pa, turo niyo na lang po kay Lovely kung paano lutuin yung paborito ko. Para banding niyo na rin po yun ni Lovely. Di ba, Mahal? Oo nga po, ma. Tama po si Brian. Titingnan ko kasi marami akong ginagawa. Baka hindi ko maharap na turuan siya. Dapat kasi nag-aral mo na siya magluto bago ka ikasal. Para hindi na siya nakakaabala pa. Naman. Sinusubukan naman po ni Lovely. Hayaan niyo po, ma. Pagsisikapan ko pong matuto magluto. Madali lang naman po tumingin sa internet. Mabuti naman. Para hindi na nagugutuman tong anak ko. Sige na, aalis na ako. Siya nga pala, Brian, baka pwede mo namang dagdagan yung binigay mo sa akin nung nakaraan. Sige po, Ma. Mahal. Pakikuha nga yung pitaka ko sa kwarto. Sige, mahal. Sandali lang. Ito, mahal. Bakit? May problema ba? Wala naman po, Ma. Sige anak, alis na ako. Sige po, Ma. Ingat po kayo. May problema ba? Hindi ko kasi may budget ng tama, mahal. Bakit, Mahal? Mahal, baka pwede naman natin sabihin kay mama na okay na yung ibibigay natin sa kanya. Hindi ba sapat yung sinasahod nating dalawa, Mahal? Sapat naman, mahal.
kung yung naibibigay natin kay mama, hindi niya pinapadagdagan. Makakaipon na tayo para sa dream house natin. At masasabi nating sa atin talaga. Halika nga dito. Hayaan mo, mahal. Hindi naman lagi nanghihingi sa atin ng dagdag si mama. Nanlalambing lang sa atin yan. Siya nga pala, mahal. Pasensya ka na kanina, ha? Hayaan mo. Sa susunod, ipagluluto kita ng masarap. Wala yan, mahal. Ganun lang talaga si mama. Hindi lang siya sanay. Siya kasi lagi nag-aain ng pagkain ko. Minsan, mahal, huwag mo na lang pansinin si mama. Sige, mahal. Bili na po kayo ng mangga. Matamis po ito, ma'am. Kasing tamis po yan, ma'am. Ang bango po ng mangga nyo, ah. Magkano Sarap po yan, ito? ma'am. 100 po 1 kilo, ma'am. O, Iha, Ma, mano po? si Brian, kasama mo ba? Nasa bahay po, ma. Ano itong mga binili mo? Ulam po namin, ma. Gusto daw po kasi ni Brian mag-ulam ng Sige po, ma. Alis na po ako. Ay, kumare, kamusta? Naku, wala pa pala akong sibuyas. Yun ba yung asawa ni Brian? Yung kausap mo kanina? Ay, nako, oo, Mare. Ni walang alam sa mga gawaing bahay. Hindi kagaya ni... Ay naku, Mare. Siya nga pala. Nabalitaan ko na dumating na siya. Talaga, Mare. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Tsaka Mare, may bago daw kalaro. Doon sa dati. Talaga? Hayaan mo, hihingi muna ako kay Brian. Gaya ni? Sinong dumating? Tsaka, anong laro? O, ma, kayo po pala. Tuloy po kayo. Mano po? Puna po kayo dyan. Anak, mukhang abala ka sa mga ginagawa mo, ah. Kumain ka na ba, anak? Mukhang hindi ka inaasikaso ng asawa mo, ah. Oo naman po, ma. Marami lang talaga akong ginagawa sa site. Kaya ito. Tsaka nangangayayat. Ma, kailangan ko pong magsipag. Para kapag nagkaanak na kami ni Lovely, handa na po kami. Hinay-hinay lang, anak. Hindi ka naman nagmamadali magkapamilya. Eh, ma. Ano po bang sadya niyo? Anak, baka naman pwede makahingi ng pera. Naku, ma. Mukhang nawiwili ata kayong mag-online shopping. Nako, anak. Oo nga, eh. Ito kasing sininang Mitch mo. Tinuruan niya ako mag-order na mag-order. Eh, magkano po ba yung kailangan niyo, ma? Kahit sana mga 3,000. Ano? 3,000, ma? Eh, napadami kasi yung order ko. Oo, ma. Baka naman sa susunod mas dumami pa yan, ma. Hindi na, anak. Last order ko na yon. Medyo napadami lang. Sige na, anak. Alis na ako. Baka kasi dumating na yung parcel ko. Sige po, ma. Ano Mare, nakahingi ka ba?
naghihintay na sila sa atin. Oo naman. Ako pa ba? Tara na. Tara. Kanina ka pa ba? Oo, kanina ko kayo hinihintay. Nakakatin na yung mga palad ko eh. Mara kasi. Ay, Mahal, kanina ka pa ba nakauwi? Oh, ba't parang balisa ka? Mahal, Nako, hindi na kayo nagpangabot ni nanay. Galing siya kanina dito. nagpunta siya dito kanina? Oo, mahal. Nangingi ng pera. Eh, napadami daw yung order sa online eh. Nagkita nga kami kaninang umaga sa talipapa eh. Kung alam ko lang napupunta siya dito, di sana nagsabay na lang pala kami. Teka nga muna. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Ba't ba parang balisa ka? Wala naman, mahal. Mainit lang kasi sa labas kanina. Sige, punta na ako sa kusina. Lutuin ko na yung pinamili ko kanina. Sige. Sige na, Mal. Magpahinga ka na muna dyan. Ako na lang muna magliligpit itong mga naiwan natin. Salamat, mahal, ah. May sasabihin sana ako sa'yo tungkol kay mama. Kaso, ang sakit ng ulo ko, mahal. Idlip ko muna to, ha? Sige na. Diyan ka na lang muna, Mala. Tawagin mo lang ako pag may kailangan ka. Yung sasabihin mo, mamaya mo na lang sabihin sa akin. Oh, ma. Napadalaw po kayo. Ang kalat naman dito sa bahay niyo. Parang binagyo. Hindi po namin naasikaso kanina, ma. Eh, nagmamadali po kasi kami pumasok sa trabaho. At ikaw pa talaga naglilinis dito sa bahay? Ma, huwag naman po kayo maingay. Nagpapahinga si Lovely. Aba anak, hindi naman yata tama na ikaw yung lalaki at ikaw pa yung naglilinis dito sa bahay. Man, pwede mo ba akong bigyan ng tubig? Sige, Mal. Sandali lang. Kukuha na kita ng tubig. Ito na, Mal. Ano ba yan, Brian? Ginagawa mong prinsesa yung asawa mo. Kanina pa po ba kayo dyan, ma? Oh, Mal. Ayos ka lang ba? Masama ba pakiramdam mo? Ano ba nangyayari sa'yo, Lovely? Bigla po kasing sumakit yung ulo ko, ma. Pagkagaling namin ni Brian sa trabaho. Tapos, parang nasusuka ako. Baka naman buntis ka. Hindi kaya buntis ka talaga, Mal? Sana nga, mahal. Matutupad na rin yung pangarap natin na bumuo ng sariling pamilya. Bumuo ng pamilya? Hindi ba mukhang maaga pa? Aba, hindi biro ang magkaanak at napakadami pang gastusin. Paano na yung mga binibigay niyo sa akin? E di mababawasan pa pag nagkaanak na kayo. Ma, yung mga ibinibigay po namin sa inyo ang inaalala nyo? Kaya ayaw nyo po kami magkaanak? Tsaka mahirap ang buhay ngayon. Pag-isipan niyo mabuti. Ma,
Bakit mukhang ayaw niyong mabuntis si Lovely? Ayaw niyo po ba yun? Magkakaapo na kayo sa akin? Hindi pa kayo handa. At isa pa, ilang buwan pa lang kayong kasal. Baka mamaya isipin ng mga ibang tao, kaya kayo nagpakasal dahil buntis si Lovely. Ma, ano ba yung pinagsasasabi niyo? Hindi ko kayo maintindihan. Basta. Di kayo pwede magkaanak. Ma! Ma! Hayaan mo na si Ma. Mahal, okay ka na ba? Hindi ka na ba nahihilo? Okay na ako, mahal. Si Mama. Huwag mo muna intindihin si Mama. Hindi pa yun sanay. Naninibago pa sa atin yun. Sa tingin mo ba, nabigla lang siya sa sinabi niya? Oo naman, mahal. Kilala ko yun. Sige na, magpahinga ka na muna. Magpapacheck up tayo bukas, ha? Sige, mahal. Sabi ko na nga ba, mahal? Buntis ka! Oo nga, mahal. Dapat malaman na to ni nanay. Mahal, huwag mo na kaya nating sabihin. Baka hindi siya matuwa. Mahal, akong bahala. Sisiguraduhin ko na magiging masaya siya pag nalaman niya. Oo nga pala, mahal. Pwede pa kuha muna ako ng wallet sa loob. Nakalimutan ko kasi bago tayo nagpa-check up eh. Sige, mahal, sandali lang. Oh, mahal. Tara na. Punta na tayo. Sige. Ma! Ma! Mahal, sigurado ka bang matutuwa si Mama kapag nalaman niyang buntis ako? Tsaka, yung sasabihin ko sa'yo nung nakaraan, naalala mo ba? Oo naman, mahal. Huwag kang mag-alala. Masasanay ka din kay Mama. Ganun lang talaga yun. Teka nga, kanina pa tayo tawag ng tawag pero wala namang sumasagot. Baka wala si Mama. Baka nasa... Teka nga muna. Ma! Dito ka muna, mahal. Tatawag lang ako ng tulong. Ma!